Hello mga ka-idol. Adlaw karong Domingo, October 6. Laba ko mga idol kay tandahan ng mga labon ng mga idol. Ako nga sinina ko sa mga laba. Inatatay dito yung idol. Laba ta, way pa way mga idol. Lunes to Domingo, trabaho yan ko. Laba mga idol. Dali mga idol, laban lang tayo mga idol. Muna na ko kabisi mga idol. Laba. Tangan itong daw ni para humot. What? Di man dahil lalim trabaho sa babae mga idol, di lalim ang labak, kapoy kayo, nga kasukasukan das ba na kaya payang-hayang rin daw sa balay. Di lalim ang laba mga idol, nga kasukasukan pa. What? Isang gaya eh. Sabi natin isang gaya ito. Bakot ako. Muna na ikabisi ang walay asawa. Sulo tanang trabaho. Ang kamo dia, pag minyo na mo, ay mapanundong na ako. Okay na mga idol.